Hi Paoloholics, it's 4:30 in the morning. So, good morning sa inyong lahat. And for today's vlog ay magbabike daw kami dyan sa malapit na Burol or bundok. Basta yun. So tara, samahan niyo ako. Hi Paoloholics. So naayos ko na yung kama ko. So susunod ko naman maliligo na ako. Pero syempre hindi na kayo pwedeng sumama doon. Hi Paoloholics. Ayun, natapos na nga akong maligo. And magbibihis na ako saglit ng attire na pang bike. Wow! Tapos nun, magbabike na ako. So tara, samahan niyo ako. A few moments later. And while waiting sa mga kasama ko, Paoloholics, ito, ipapakita ko sa inyo yung bag na gamit ko or gagamitin ko ngayong araw. Tingnan natin kung ano nga ba yung mga dinadala ko kapag nagbabike kami or umaalis ako ng bahay. So ito yon yung ginagamit kong bag. Yan, maglalaro lang or magbabike. Ano siya, tinatawag ko siyang weteng bag or utang singil. Singil utang bag. Joke lang. Dito sa maliit, manahin natin. Siyempre dapat may alcohol. Tapos, ayan, may pera. Idala ko 200. Tsaka konting barya. Pero pag bigla ka nagutom, diba? Or nakuha, may pambili ng mineral or kahit anong maiinom. Ayun, dapat may IDs. Aking ID holder. Dala ko din, dapat syempre may IDs kapag lalabas ng bahay. Ayan. Ayun, may maliit na towel, extra face mask, tapos yung walang kamatayan. At dala ko yung aking quarantine pass. Hindi naman na siya kailangan talagang dalhin, pero tinadala ko na lang din. Nandyan lang siya sa bag ko parate. So yun lang yung mga dala ko. At ito pala, yung aking salamin, syempre kailangan dadalhin ko din. Para pagdating ko naman doon sa lugar, pag tinignan ko, syempre may mga sa bundok, diba? Para naman makita ko ng malinaw yung view. Kasi medyo malabo ako talaga yung mata ko. So yan yung mga dadalhin ko. And, wait lang. Eto, lalagyan ko ng tubig. Tapos, lalagay ko na lang siya dun sa may bike para naman meron akong baong tubig. Pag bigla akong nauhaw, ayan, may maiinom ako. It's 5:01 in the morning. Ang usapan namin ng mga kasama ko is 5 a.m. Patingin ko, tulog pa din sila at magsosolo akong magbike ngayong umaga. Ano ba yan? Pero, okay lang naman. Siguro dyan na lang ako sa malapit pupunta. And, yun, papawis lang, konting exercise. Tapos magluluto na rin ako ng breakfast after pagdating ko ng bahay.
meron pa namang isang grupo pa na nag-aya sa akin. Kaya lang medyo mas malayo yon. And hindi kasi kaya, parang masira yung bike ko kasi nga medyo antik na, alam mo naman, hindi naman bago yung bike ko na ginagamit. Kaya hindi na din ako nag-update, tapos sakto hindi na din naman sila nag-message kagabi or this morning bago mag 5 AM. Siguro nakaalis na rin naman sila. Kaya ayun, okay lang naman. At dahil magpa 5:25 na ng umaga, at wala pa rin silang chat sa akin. Walang yang taga barangay din namin yun ha. Kaya ayun, mag-bike na lang po ako ng mag-isa. So, tingnan na lang natin kung saan ako makakarating maya-maya. A few moments later. 5:30 AM, medyo madilim pa. Kaya nandito na ako sa may tulay, sa may ilog. Almost 30 minutes na ako nagbabike. And sobrang init. Wala pa rin araw, medyo makulimlim, pero grabe na yung pawis ko. So, tara, tuloy natin. Medyo malayo pa, pero kaya naman, I think nasa tamang daan naman ako. Ayun pa yung daan papunta doon, medyo madilim pa po. So itong view ko ngayon. So tara. Dati grupo kasi kami pag nagbabike, tapos ngayon first time na solo ko. Medyo mabato na naman, pero kaya naman. Itong isa sa cellphone, itong isa sa bike. Nagpark dun sa likod. Grupo sila, pero ako solo ride. I made it. Akyat na ako. So, papakita ko sa inyo mamaya yung itsura nung sa taas. So, yan yung tuktok. That's the view. Ganda, di ba? Grabe. Mataas-taas pa yung akyatin ko. Pero look at that view. Wow. It's worth it yung pag-akyat. Look at that view. So nice. 360 tour. Finally on top. At merong store sa Toktok. May store. Look at that view. Ganda. Good morning, Philippines. Hulog ko yung face mask ko, lagot. Pero may baon yata ako sa bag. Buti na lang. So kaya naiwan yun. A few moments later. Tulad ko ulit yung face mask ko. Buti na lang hindi naman na daanan or natapakan or nadaanan ng bike. So pababa na ako. Medyo mahirap pababa kasi padulas siya. And nakasapatos ako. Hindi na masama for a solo ride, di ba? Saya. Nakarating ako ulit dito for the second time. And punta natin yung kabilang side. Oops. Diyan na sila. Yan ba? Atong ba? Malalim yung tinawi ko pala naman. Nasugat ka?
How was the experience? Good morning. Pauwi na. Yes, nakahanap ng kasama. Sa wakas, may kasama na ako pauwi. Yes, pauwi na kami. And I'm home. Nakakatawa. Nakita ko din yung mga dapat kong kasama ko doon. Nandun na din sila, kaya nakitambay na din ako. Hi Paoloholics, and I am home. Ayan, sa wakas po, nakarating na ako ng bahay. Akalain nyo yun, yung mga makakasama ko dapat na mag-bike. Tapos, akala ko hindi na tuloy dahil wala na silang update. Eh, nandun din sila. Doon kami nagkita-kita. Kaya naman pauwi, sumabay na din ako sa kanila. Kaya, ayun. Safe naman yung aming pagbabike. Nakarating naman kami lahat ng maayos sa mga bahay namin. Maraming salamat sa panonood ng video vlog na to. At kung bago ka sa channel ko, please don't forget to like this video and subscribe sa aking channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko. Bye-bye. God bless.